Dancing
request the parents of the groom and the bride to please occupy po the seats. Pinatawag ko kayo, kapital. Kasi po, sabi nila, ang pagsasama po wala naman daw pong perfectong relasyon. Sometimes we can experience ups and downs in a relationship. There's no such thing as perfect relationship, but there is almost perfect relationship. So the reason why I asked the principal and sponsors to be here to share their experiences, to give advice to the newlywed kasi wala pa silang experience. So kung ano yung na-experience po nila, pwede po ninyong i-share. Kung ano po yung pwede ninyong i-advise sa kanila, pwede niyo pong i-advise. Kasi po sinasabi nila na knowledge daw can be taught or can be caught. So may mga experience na pwedeng nakukuha lang natin through experience, pero may mga knowledge po tayo na na-acquire galing sa ibang tao. So this is the reason why I asked the principal sponsors, because I know that you are more experienced than Alan and Mary Jean. So sana po naintindihan ninyo po ano po. So ibibigay ko po ang mic na po sa mga ninong at ninang at hahayaan ko na po kayo kung sino ang unang magbibigay ng advice. Ano po? As to give an advice, wala po ako doon. So yun po. Sir, mauna po kayo, sir. Ako po ba? Kaibigang Alan, ang ating pinagsamahan mula noon hanggang ngayon. Ako naging ninong muna sa kasalukuyan. Para sa akin, itong nangyayari at naganap, napakaganda at parang hindi ko malimutan kahit sino man sa atin. Ngayon, sana maging matagumpay ang iyong paglalakbay at maging matagumpay ang iyong pagsasama. Itong i-share namin sa inyong mag-asawa, sana maging successful sa inyong pamumuhay hanggang sa kayo magkaroon ng mga anak. Sana mapalagaan mo ang mga bagay nito. Pray lang, paringalan. Maraming salamat. Thank you. Guys ko sa inyo, ang nilagay nyo sa sentro ng buhay nyo, yung Diyos. Yun ang pinakalo. Kaya anong nangyari sa buhay ninyo, hirap ginawa. Basta ang sentro ng buhay nyo ay sa Diyos. Kahit ang problema, malalagpasan ninyo. Paasa lang kayo sa Diyos. Pati anak nyo, tuturuan nyo na mapalapit sa Diyos. Yung ang pinaka-importante sa buhay nyo. Na maging sentro ng buhay nyo yung mga aral ng Diyos. Sunod nyo. Wala na kayo problema. Iya, bakit? Ganun din, halos pareho sa sinabi niya. Pinaka-importante talaga sa lahat ng unang-una yung Diyos, dahil yun talaga yung magduduksyon sa inyo sa haba ng panahon na magpapatibay ng inyong samahan. At saka, importante, pamilya, naging seryoso sa pagpapamilya mo, iba na yung nag-asawa, talagang nakatali ka na talagang dapat pangalagaan mo si King. Naman, King, naway magsama kayo ng maayos at huwag makalimot na yung dating pagmano hanggang ngayon. Magsama kayong sa mahirap at ginhawa. Magmahalan kayong dalawa. Kung ano man ang problema niyo sa buhay, huwag dadalhin sa galit o ano man. Kailangan pag-usapan niyong mabuti upang maayos kayo. Huwag kayong magpamatamak kayong dalawang mapagmataas na dalawa. Magpakumbaga yung isa. Kung ano man ang hindi niya pagkakaroon, kailangan mag-usap kayo na mabuti.
Alam, ilang may pamilya na ngayon, mahalis din. Ang ganun din, mahalin mo si Alam. At saka, huwag niyong kalimutan magdasal lang araw-araw. Maraming salamat. Ano sasabihin ko? Ubus na ba? Ubus na. Ano sasabihin ko? Pakilala mo sarili mo. Pakilala mo sarili mo. Lawlas na. Hello, Alan. At saka wala na akong masasabi. Wala tayong masipag, mabatid. At saka, ngayon, babalik na kayo sa iba. Magtatrabaho naman kayo para sa inyong kinabukasan. At saka, magpakabait lang kayo at magmahalan. Yan lang. Diyos maray na hapon, tapos magbirakay ang ano pa, kawahan. Di pa po. Dahil pa nga, pero gusto kong sabihin, hindi sa dua, na ano, pasalamat at na ano na kamo, na blessing na kamo bilang isang pamilya. Magsasama na kayo, na uumpisa na kayo sa magandang pagsasama. Ito ang masasabi ko sa inyo. Ngayon at mag-asawa na kayo, dapat laging maayos, respect sa isa't isa. Kailangan magsamahan na maayos, huwag sasabayan pag may problema ang isa, maunawaan, magintindihan, tapos pag aalis ang isa, dapat magpapaalam. Huwag yung kanya-kanya kayo. Dapat yan ang mag-asawa. Respeto sa isa't isa. Lagi yan, tatandaan nyo, lagi kayong panalangin number 1 sa taas. Aano na kayo sa ibang bansa, kayo lang lagi ang magdadamayan. Wala nang ibang aano sa inyo, kundi kayo. Ang lagi ako naranasan ko din mag-abroad, kaya alam ko ang kalagayan sa abroad. Wala kayo dito sa atin na kahit anong problema, madali tayong lumapit kung sino man. Walang ibang makakalutas kung meron kayong problema, kundi kayong dalawa. Kaya kung may ang isa, dapat magdamayan, mag-unawaan lagi kung anong problema sa isang pamilya, maintindihan ng isang pamilya din na dapat lagi kayong magsamahan na maayos. Huwag kayo yung laging mainit ang ulo ang isa, magpakumbaba ang isa. Pag-uusapan na maayos, laging sa panalangin sa Panginoon. Lahat ng problema na lulutas. Yan ang masasabi ko, ha? Salamat. Para Bago ako magsalita, magandang hapon po sa inyong lahat. So, ang nanay mo at saka si auntie, ngayon, nag-isa na akong galing doon sa ilong ko. Kung hindi lang kita mahal-alam, mahal na mahal kita na kaya nandito ako. Sana maligaya kayo magsama habang buhay, anak. Alalahanin mo, anak, wala ka ng papa. Ikaw na tumayong papa sa mga kapatid mo, sa kaya sa asawa mo. Dapat magdamayan kayong lahat. Kaya akong sabi ng lahat. Kaya ito, anak, ang mga regalos nyo, itago nyo mabuti. At yan, ang pagtunay nyo sa buhay nyo at sa mga anak nyo hanggat nabubuhay kayo dito sa mundo. Yan lang ang masasabi ko sa inyo. Salamat sa inyo lahat dito ngayon. Hello. Magandang hapon po sa inyo mga taga-Barong mga Cavite. Siguro, nagtatanong kayo bakit ang dito, yung anak
namin mag-asawa si Chris. Makita namin niyo yan sa Facebook, pero dahil wala siya, tumawag na papilang ko. Kaya ako ang magulang. Maraming salamat sa mag-asawa na to dahil alam kong mature na sila. Ikaram na nila ang lahat na pupuntahan sa pagpapamilya. Kung napansin ninyo ito mga kamag-anak kami, ito si Jim, pamangkin ko lalo sa mga pamilya kami. Kaya tumang-tuwa ko na napunta kayo sa aming barangay at laking ipapasalamat ako sa mag-asawa na to at nakapangasawa ng buwan ng aking pamangkin. Maraming salamat sa inyo. Yan ang message. Kailangan ako po sa lahat. May advice ko lang kay Jim at Alan. Respeto sa isa't isa, yung pagmamahal, dagdagan. Sa mag-asawa, inaalis sa misunderstanding. Kaya bago matulog, mag-usap, huwag na ang paumagahan. Tapos yung mga tulong ng mga relatives, naming mga ninang-ninong, sana lumago yan para sa magiging anak nyo. Congratulations, huwag makalimot sa Diyos. Magandang hapon sa inyo lahat. Una, pinabati ko kayo Alan Elgin ng congratulations sa ito. Sana matunayan nyo rin na meron forever. Basta, maging pareho lang kayong responsible sa understanding. Basta kung gabayan kayo ni Lord, alam ko na lahat ng pagsubok, malalagpasan. Yun lang po. Po sa nanay ng Brian. Iyak lang, iyak. Ganito. Magandang hapon po sa inyong lahat. Lalo na po yung galing sa iba't ibang lugar, lalo ng aking balai. At saka yung pamilya ang pamilya niya. Salamat dahil nakarating tayo dito at pinagbigyan ninyo ang mga anak natin. Kaya nagpapasalamat po ako kartong hindi ko na sana po iba. Salamat na sana po kung namin na nagtabang po ka na mo. Lalong-lalo na po sunat anduro po ka na mo. Pag cerebral ka ding igin ko, naging paulo po na naging magayon man so. Ako po ka mo katuyawan para ka na po magayon po. So nangyayari ka ding pamilya ko na napaano po ka di kamutangan. Dawa po nga ni siya inidad sa 29 anyos po. Pinagpapasalamat ko po tadirik po siya ng balga. Kino naman po sa pagbuot na mo. Karinong po na yung kading igin ko. Sa dakol po na mong pamilya. Sana po perming araw kan nauda po kami problema. Kaya salamat na sana po kung amin natawo na nag-andorog ka na mo. Salamat sa maray. Salamat po nagtama. Di na po ako mag-usad-usad. Salamat po sa mga tulong po sa amin. Lalo na po si Balai. Salamat na rin. Okay po. Gusto ko pong iparang sa inyo kung magkano po yung nalikom na pera ng mag-asawa. Yung komisyon po, joke lang yun. Ano po? Yung mag-asawa po nakalikom ng 156,690 pesos plus 7,000 NT dollars. So yun po kami sa lahat ng tao na nandito. Ako po personally gusto ko magpasalamat po sa inyo. Pero po, isa sa mga dahilan kaya kayo inipon ko dito kasi may kunti tayong problema. Ano po, ninong, ina, magulang. Alam niyo po kung anong problema? Di ba pag nag-deposito ka sa bangko tapos ganito ang amount, 156,690 ang hirap tandaan. Ano po? Siguro po, mas maganda kung pupuin natin to. Kung gagawin natin 160,000, kailangan po natin ng 3,000
7,000, 10 pesos lang. Pero pag 10 pesos, sisiw, ano po? Parang madali lang. So, nasa sa inyo po yan, ibibigay ko po sa inyo mga ninong, mga ninang, magulang, kung ano po ang kakahinatnan nito. Hayaan pa natin ganito na lang. Alam niyo po kung ano ang pagkukulang ng anak, nandyan ang mga magulang sa likod para punuan yon. So ito para sa akin, parang kulang, hindi po. Siguro nandiyan kayo nakantabay para punuan to. Ano po? Di ko naman po kayo pinoporsige, pero konsensya niyo yan. Iyo po. Salamat po. 3,310 kung gusto mo mabilis. So, nabigay na lang 500, so maliit na lang po. 2,610 na lang ang kailangan. Kung gusto po magawag, okay lang. Wala dami talagang pera. Buhayin natin! Ano po? Sige po. Pag napagay ng 1,000, okay na yan. Oo na yan. Sobra na. Hindi po ba? Hindi deposit buo. Pasensya na po. Ako na pag-utusan lang po. Ano po? Trabaho ko talaga mga ngayon. Pero hindi naman sa akin, para sa kanila. Ito lang po. Nanay, ang dami talaga pera. Pero po papalala ko sa inyo, malayo ang ATM po dito. Saan na pa? 7. Ako 100 pa. 7 yan, 7. Di ko na ipapag-uot. Sobra na yan po. Nandiyan na po. So, salamat po. So, bago ko bibigyan sa ang microphone sa mga asawa, kasi ang role nila magpasalamat na po. Ako po, mga taga-Carmona, tatagalugin ko na po kasi baka hindi maintindihan. Pero nahihirapan na po ako. Ano po. Maraming salamat po. Sana po sa pag-uwi nyo sa Carmona, habang nasadan kayo, dala nyo yung cake galing sa amin. Sana po na-appreciate niyo kung ano yung mayroon kami na wala sa inyo. Nakakawas hoping po sana nasa kung mayroon kayong tradisyon na dala rin nyo sa amin para na-acquire din po sana namin. But then again, maraming salamat po. Yung suporta na binigay ninyo po, yung pinakita nyo ang kooperasyon, malaking bahagi po yun sa aming buhay. At sana po pag-uwi nyo, kung ano man po ang experience niyo dito, maging bahagi rin ng inyong buhay na sana maisip nyo, once in your life na pumunta ako sa Bacolod, naging masaya ko, naranasan ko yung ganitong tradisyon na wala sa amin. So maraming salamat po. Ibibigay ko na po ang microphone kina Alan at kay Jill para magpasalamat sa lahat. Maraming salamat po. Ating lahat. Maraming salamat po sa lahat ng bumuo at nagsidalo sa aming special na araw na to sa Barangay Baguladyo. Hindi man po kami sanay sa ganitong tradisyon, pero sa gusto po naming mag-asawa na may daos ng maayos ang aming kasal, dinabuti po namin na dito garapin dahil mas masaya at sa side po ng babae. Maraming salamat po at naging bahagi kayo ng aming special na araw na to sa mga bumuo po na mapaganda at mapaayos ang aming kasal. Maraming salamat po. Yun lang po. Salamat. Salamat po kung amin na nag-iyan po okasyon po na mong Juan Aldo. Sa parents ko, both sides, thank you. Salamat po ng marami. Sa ninong, ninang na nandito ngayon at sa lahat po ng tao na umattend. Maraming salamat po.